Hey guys, good morning! O, diba, nakapag-vlog ako ngayon. Gigising ko lang. Itsura ko. Pagpasensya na yung itsura ko, wala nang arte-arte yon. So, it's already... Naras na ba? Wait. 9 a.m. It's already 9 a.m. So, mag-prepare na kami kasi we're going home na. Mamaya pa naman, mga 6 p.m. pa, but mag-check out na kami. Need na namin mag-check out ng 11 a.m. So, may time pa kami maggala-gala, but siguro dyan na lang malapit sa may terminal ng sasakyan papunta doon sa airport. Yun. Kasi, meron naman kami dalang maleta, pero maliliit lang siya, pang cabin luggage lang. So, okay lang yan. Ngayon, makalat pa dito. I'm trying to figure out, English. I'm trying to figure out how I will pack this things right here kasi medyo madami-dami kami pinamili. Hindi naman sobrang dami, pero madami-dami na rin. Ito, puno na siya. And then, this one may place pa, pero ewan ko. Yun na lang nila, pubilsak, pero ginawa namin lagayan ng sapatos. So, gawal sana ako kasi nga kukunin, na tong mga paper bags. So, yun, hindi ko alam. Titingnan ko. Diyan kami natutulog. Wala ako nakasabit doon. So, guys, yun. Yun lang. Mag-shower muna ako, maliligo muna ako, and then, I'll see you later. Hey, guys! Nakaligo na ako and all. Yung hubs ko doon, ay naayos na yung mga gamit. So, ako, mag-prepare muna ako. Get ready with me. So, nakaligo na ako, and then, magto-toner muna tayo. Sobrang lakas ng ulan kanina, guys. Grabe, akala namin hindi siya hinto. Sobrang lakas talaga. Buti na lang, wala naman na kaming plano ngayon na puntahan. Etong travel na to, 4 days kami, but parang hindi talaga namin sinagad yung mga gala-gala namin. Parang feeling ko okay na ako na nakita ko yung Santo Papa. Wala masyadong gala. Well, naggala naman kami, guys. Kaya lang, nung time na, yung dumating kami dito, super pagod kami, super puyat kami, kasi wala kaming tulog nung time na yon. So, pagdating namin dito, nagpahinga lang kami, natulog lang kami. Kasi, palagi kaming late natutulog, kaya yan ang napapala pag laging late natutulog. Yun. Belo by Sunscreen. Pagkatapos ko moisturizer. Kahit wala masyadong araw today, it's still a must.
next guys is, ito yung gagamitin ko. So, Walwaso Perfecting Cushion. So, more on cushion talaga ako guys. Talagang hindi naman ako masyado sa foundation. Pag lang may mga event or mga special na lakad, yun, nag-foundation ako. Pero pag yung ganito lang na parang everyday, ano lang, cushion lang ako or BB creams. Yun. Guys is maglalagay tayo ng konti lang concealer. Yung eye bag ko talaga guys, ganito talaga ako guys, malaki yung eye bag ko pag sa umaga, pag bagong gising ako, ibang klase ako matulog. I mean, bukod sa nagpupuyat ako, madaling araw na ako natutulog, ganyan. Yung pagpikit ko sa mata ko is parang ganun talaga kasi nga hirap ako makatulog. So ganun, parang kino-compress ko yung pag ko. Kaya parang paggising ko sa umaga, yung eye bag ko is namamaga siya. Hindi ko alam kung naintindihan nyo. Naintindihan nyo yun, but ganun ako matulog, kaya palaging maga yung eye bags ko pag gising ko. Next guys is magpa-powder na ako. After powder is maglalagay tayo ng magkukontour ako ng konti. So yung dala kong contour ngayon and highlighter is this one. Charlotte Tilbury siya. Ginaganyan ko lang siya guys, pinipisat ko lang yung brush. Kasi ayoko na magdala ng maraming brush. Dalawang brush lang yung dala ko. For my guys, tawag nun, blush on. Mag-blush on ako. Syempre hindi mawawala. Para magmukha tayong tao, hindi tayo pale tingnan. So, Charlotte Tilbury na blush on. Ito siya. Ayan. So after nyan guys is mag-aano na ako, curler na ako, mag-eyelash curler na ako, and that's it. Hindi na ako mag-eyeliner and everything. Yan, curler lang. After nyan guys is mag-lip tint lang ako. So ito yung black BLK Cosmetics na lip tint na red. Long lasting kasi yung lip tint lang. So kahit hindi ka na kailangan mag-retouch.
ng lipstick, ng lips mo. Though medyo ano siya guys, medyo dry siya sa lips. So, kailangan mo talaga siya sundan ng lip balm. So, ito yung gamit ko. Sugar Advanced Therapy na lip balm. So, that's it guys. I'm done with my simple simple makeup for today. Get ready with me. Yan. So, I hope you enjoyed watching and I'll see you again next time. Bye guys! What I am trying to do is say I love you.